Good morning. Meron akong gustong i-share sa inyo. Alam mo, nung araw, mataas ang blood pressure ko. Meron akong hypertension. So, nagme-maintain ako. Almost 15 years na ako nagme-maintain. At, yun nga, pagka hindi na kaya nung mini-maintain ko, tumataas naman ang blood pressure, kahit umiinom ako. Pinapapalit ko kay doktor. Siguro mga halos 10 times na ako nagpalit ng aking gamot. At blessing naman, may nag-share sa akin about the negative ion panty liner. At yun nga, tinry ko siya. Although, parang medyo, siyempre, lalaki, tapos magpa-panty liner. Pero, sige, try natin, walang mawawala. Kasi, tinry ko siya, nilalagay ko, ginagamit ko siya. After 5 days, medyo parang nakaramdam ako ng nahihilo ko. So, tika 6 days, nagpunta ako sa hospital. Nagpa-check ako ng blood pressure. Gulat ako. 120/80 na hindi ko nakukuha since 15 years pa. Dahil palagi akong 130/90, 140/100, 150/110. So, sabi ko, amazing tong product na to. Kung ginawa ko, tinry ko talaga. Kung talagang okay siya. 2 araw ako na hindi nag-take ng aking medicine. So, nagpa-check ulit ako ng blood pressure. Normal pa rin. At pagkatapos, tinry ko na uminom after that. Uminom after 2 days na hindi na ako uminom ng gamot. Pagkatapos, nag-take ulit ako ng medicine. After that, 3 days, hindi na ako nag-take. Normal pa rin. Grabe talaga. Tapos, uminom pa rin akong gamot. Tapos, sinubukan akong 4 days, walang inuman ng aking maintenance medicine. At yung nga nangyari, talagang 120/80. So, sabi ko, grabe. Yung ginawa ko, unti-unti, inalis ko na yung aking maintenance. Pero araw-araw ako naglalagay ng panty liner. At nagulat ako, talagang naramdaman ko na lumakas ako. Dati, 2 kilometers yun, hinahapo na ako. Pero ngayon, 5 kilometers, nakatakbo ko na mabilis siya, hindi mabagal. At very energetic ako ngayon. Talagang nagbigay siya sa akin ng strength, ng energy. Talagang malupit talaga tong anion panty liner na to. Talagang tunay na nagbigay siya ng magandang kalusugan sa akin. Kaya ako nagpapasalamat kay Lord, kay Jesus. Dahil sabi nga, He is the provider, He is the healer. At siya nag-provide nitong negative anion strip na to na nagbigay sa akin ng magandang kondisyon ng aking katawan. So, maraming salamat.